how are your Filipino listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Nasaan ang susi? Nasaan ang susi para sa apartment? Iniwan ko ito sa mesa. Wala doon. Subukan mo sa ilalim ng mesa. Wala. Wala rin ito sa bulsa. Nasa bag ko. Nasaan ang susi? May isang lalaki at babae na nag-uusap. Nasaan ang susi? Nasaan ang susi para sa apartment? Iniwan ko ito sa mesa. Wala doon. Subukan mo sa ilalim ng mesa. Wala. Wala rin ito sa bulsa. Nasa bag ko. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.